Nakahandusay, duguan at halos hindi na makilala pa. Ganito dinatna ng mga kaanak ang lalaking yan sa kanyang tinutuluyan sa Zone 6, Barangay Kabilauan, Lawak, Pangasinan, pasado alas 9 ng gabi noong linggo, July 12. Ang lalaki, kinilalang isang 68 anyos na magsasaka sa lugar. Biktima po natin ay lasing at ito po ay nakahiga o natutulog doon sa bakanting bahay doon sa may service. And then pagdating po ng suspect natin ay agad naman po itong pinaghahataw. Sa investigasyon ng Lawak Police, lumalabas na may naging kaalitan ang biktima nang mangyari ang insidente. Napag-alaman sa mga iniwang bakas ng sospek sa ginamit na kawayang inhampas sa ulo ng biktima. Agad namang nahuli ang sospek na kinilalang isang 55 anyos na lalaki na malapit na kaibigan ng biktima. Ang motibo sa pagpatay ang hindi binayarang utang na nagkakahalaga ng 300 piso. Itong biktima at saka itong suspect ay previously may mainitan silang pagtatalo tungkol sa utang nitong suspect natin dun sa biktima. Na yun po yung tinitignan natin na nag-trigger po ng pangyayari nito. Naulit-ulit lang yon na nauungkat, kaya itong sigurong pagkakataon na to, medyo mas naging mainit na yung kanilang pagkatalo, kaya nagawa na itong. Nananatili sa kustodiya ng Lawak Municipal Police Station ang sospek na mahaharap sa kasong murder. Angel Arquero, RNG News.